So what up guys, magandang umaga. So bale, putong ano, basag, malas, sumalpok. So yun na nga guys, may ginawa tayo sa motor natin kahapon. Nagpa-decals tayo men. So gawa lang natin ng quick intro. Kasama natin si Jan tsaka si Puge kahapon, si JH. So pumunta kami ng LOBO CELLE. Pa-decals kami doon. Papakita ko mamaya sa inyo kung anong nangyari doon sa motor at kung anong proseso. Galing nila magawa. Sanay na sanay. So shoutout sa LOBO CELLE. Kung gusto nyo magpa-sticker tsaka mga accessories, kumpleto sila doon. Dayuhin nyo lang sila doon sa 10th Avenue sa Caloocan, LOBO CELLE. May mga parts din sila, parts ng motor, mga accessories. So yun, tingnan nyo na lang yung yung footage namin kahapon. So bye bye. Paps, saan tayo Paps? Dito tayo sa LOBO CELLE Design sa may 10th Avenue. 10th Avenue Caloocan guys. Ang ginawa natin dito? Hindi ko alam, nagutom ako pre. Ang ginawa natin dito Puge? Nagutom ako. Materials tayo boy. Materials tayo boy. Parang nabuso tayo ng pera pre. Wala na kami pangkain pero may pantekals kami. Nakita namin mamaya. Mamaya tingnan nyo yung kinalabasan ng motor natin. Wait.
So ayun na nga guys, kung napanood nyo, kung nanood man kayo, kita nyo yung kinalabasan ng motor natin. Naging ano siya, kakambal nung kay JH. Bali replika lang, replika. So maraming salamat sa Lobo Cell. Angas, ang angas ng kinalabasan. Kung gusto nyo magpagawa, dayuhin nyo lang sila, Lobo Cell sa 10th Avenue, Caloocan. Pwede rin nyo ring i-waste. Tapos may ano rin sila, Facebook page. So ayan, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. So ride safe always. Ingat kayo palagi. Boy Abang out. Yuhu.